Okay, and then I'll make you host. Sige, sir. Okay? Tapos, hindi ko naman sa akin alam pag i-introduce, pero just make sure nga tanan nga kwan, Participants, sir. participants ha. Ha. Sige, sir. Yeah, I'll be back quickly man, di ba ko magdugay kita maligo lang. Sige, sir. Okay. Kung may problema, message ka lang kaya ang akong niya cellphone dalon ko man. Sound check. Hello. Hello ho ako. Wala, hindi gid ko yung yapon niya ka-change nga ako na picture yaman. Wait lang. Admit ko na lang. Dalawa ba yung tabs mo dyan sa sa music? Ay sa Zoom? Oo. Merong Zoom meeting. Ayan, lumabas na ang aking picture. Ayan. Hello po, sir. Hi. We'll wait na lang for everyone to join, sir. Sige.
Are we now complete? There's one more participant, sir, who's not yet here. Si, ano pa? Dwight Doctor. Dwight. Sir Jed, would you like to start but without Doctora, or we'll wait for... Sir, nakamute po kayo, sir. Nasaan ba siya? Hindi pa po nagre-reply, sir. Siguro ano? Start na ano bang work niya? Which work? Ano ba yung pyesa niya? Hindi ko memorize. Abiyang Pinalangga po. Okay. Pangatlo pa pala siya eh. So, okay lang. So, we can start na. O, So, masimulan na. Kasi I'm sure may sige mga... po. So, good afternoon. Magsa-start na lang po tayo, sir. Start na tayo. Okay.
Good afternoon po everyone. We would like to request all the participants to please turn on your cameras so that Sir Jed can see you. Yeah. Wala po akong webcam, sorry. Ayun. And then you can also turn on your mic later if Sir Jed wants to talk to you. Okay. Sige po, sir. Yeah. Unahin ko muna ito si Sino ang composer nung Salom? Salom o Salom? Ay, naka-disable yung screen sharing. Ay. Hello po. Hello. Okay. Kung naglalag ang video nyo o yung internet nyo pag binuksan yung video, sige, okay lang na kahit hindi na kayo mag-on ng camera. Pero mamaya sa group picture, kailangan natin mag-on. Ay, naka-disable pa rin ang screen sharing. Ay, wait lang po, sir. Wait lang, sir. Okay. Diyos ko, para ako nag-compo class nito 4.5 hours straight. Tama na rin. Pang-practice na rin para pag mag-graduation recital ng mga estudyante ko, ganito ang magiging itsura niyan. So, ang i-feature natin dito, ang i-check natin ay Salom or Salom. Ang bahon sa JJ. Abyang Pinalangga and Kailong Pugad o Kailong Pugad. Hello? Hello? Yes. Hello, sir. Try po ulit yung share screen. Yan, pwede na. Kita na namin, sir. Okay. Okay. Sige. Nandito ba si Kalata? Siyempre hindi ko makita. Kasi naka-screen sharing. Sir? Hello, sir? Yan. Hello, sir. Good afternoon. Yung yung nagsulat lang ng ng account. Collaborator. Collaborator. Okay. Yes. Yes po. Sayang wala dito si si Kalata. Hindi siya pwede. Kinokontak ko po siya Hindi pero po hindi siya po siya nag-respond. Okay. So, ikaw na bahala mag-relay, ha? Sige po. Yan. Okay. Playback muna natin ito para marinig natin ulit. Transport.
Basically, that's it na. Okay. Can you can you just give me a brief description of what the song is about? Hello, sir. Can you hear me, sir? Yes. Hello? Yeah. According po Yes, sa can you? kasama ko po, sir. Sige. Sige po. According po kay Mr. Kalata po, it talks about love. Salom po means ano sa Tagalog yung salom? Yung parang sisirin po. Yung sisisirin mo yung Parang swimming. tao. Parang ganun din po. Yung at times of trouble po, parang parang sasamahan mo siya, dadamayan mo, parang ganun po yung concept niya. Pero all in all po, kasi hindi po kami nag-usap in person at hindi po kami nag-meet din in person, medyo kulang pa po yung idea ko. Mhm. Yung job ko lang po talaga is mag-notate at saka yung accompaniment. Okay. Yun. Kasi eto lang yung yung issues ko on on the construction of the piece. Yung una, lahat ng mga chords na ginamit are just all E, A, Yes po. and C sharp minor. Sintonado. Yun. So, there are, obviously there's a verse, there's a chorus, and there's a bridge. So, I wish sana, I know this is not your part, but if you can relay this to your, to your collaborator, Yes po. na if he can find, if he can, ano ba to, lalaki ba to, babae? Lalaki po. Si Lalaki. Alec. Okay. Yan.
if you can find a way lang sana na the sections will be clearly delineated. Yung alam mo na this is the bridge, this is the chorus, this is the verse kasi ang magiging challenge lang kasi is hindi ma-recognize agad na okay, this is a new section. Nagbago lang siya kasi naging 4/4 bigla, ganun. Pero other than that, because of the progressions, yun ang hindi masyadong nagiging clear. I suggest, sabihin mo sa kanya, naka-computer ka ba o naka-cellphone lang? Naka-cellphone po. Ay. Okay. Dahil naka-cellphone ka, syempre, paano mo ito ma-access? Sorry po. Wait. Teka, paano ba pwede ilagay yung chat? Anyway. Sana tingnan niya itong I don't know if you can find a way to save that YouTube link. Ito yung yung extension ni Schubert, yung kanyang dedication. Okay po. Para lang may idea siya na even though the melody is paulit-ulit, pero yung very clear ang distinction ng first part and then naging major. Tapos mag-change. Tapos pagdating dun sa bridge section, nagbago talaga siya. Okay? Now, here's what niyan. I don't know if this would be for you or for him. Medyo wala lang masyadong dynamic markings and articulations and phrasings. And then so yun ang kailangan unless it's written, the composer wanted the score to be blank and then bahala na yung performer mag-interpret yan. But more often than not, composers usually put talaga their markings on what they want to do. Like how do you want that left-hand passage to sound? Even though naka-pedal siya, iba ang tunog ng pedal ng naglelengkato sa yung paisa. Yan, you hear the difference? So, tapos, ano ba siya? Malakas, mahina. Ano ba yung character ng first part, ng first verse ito? Yung gawaswas ang ulan. Ito kung sa Tagalog po, it means bumubuhos po yung ulan. Yung dagubdob sa kalangitan means ano po yung it talks about hindi ako marunong mag-translate ng Tagalog. Masyado po malalim yung lyrics nila. English mo na lang. Actually, sir. OJ. Hello? Yeah, i-English mo na lang kung mahirap ito. Sa gawas-gawas ng ulan po, Bumubuhos yung ulan. Yes. Dagubdob. Di ko actually po alam yung dagubdob. Kahit po Hiligaynon siya. It's very deep po na Ilonggo. Baka yung rumbling hataan ng thunder.
The rumbling, yeah, yun Daguo ba? Ganun ba? parang ano Okay, sige. parang dalugdog or something. Kung sa Bisaya pa Mm. yan, dalugdog. So parang may thunder, may rumblings of ng thunder. So Okay po. I would rather think of kung ganyan rin lang naman, ipipaint ko yung accompaniment, let's say, kung yan ang magiging description. Siyempre, pagpasensya mo na yung piano. And as much as possible, pag may halimbawa na hinto, gawaswas, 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 ang ulan. Yung pareho minto ang accompaniment and melody. Sana there's something else that's happening para lang hindi lang maging static, hindi huminto. Okay? So Okay po. Maybe trickles of rain. It's up to you on how you would interpret it. Nagubog ang sangkalangit. Yun, pwede sana kung pwede sana mas lumabas pa na kasi the chord progression or the accompaniment lang na ganyan lang. Parang it does not mean anything. Parang lumalabas, it comes across na parang gitara lang na boing, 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 parang ganon. So, sana ma-work out pa na the accompaniment will help also in telling the story. Okay? Yes po, sir. Thank you po, sir. Not necessarily na kailangan kung ano ang sasabihin ng text, literal na gagawin mo sa piano, sa accompaniment. Hindi. It's just getting even just a glimpse of that meaning and try to find an idiomatic way of executing it sa accompaniment without going literal. Okay po, sir. Okay? Something, Sir Jed. Yes. Thank you po. Thank you. Yeah. In general, Joseph. By the way, Joseph is Yes, sir. one of my piano students for a bit. One little information that might help you explore the idea of yung tawag dito word painting, text painting. There is local and there is general. So pag sinabi mong local, pag may nakita kang word, yan mismo i-describe mo siya using the accompaniment. Pag general naman, for example, yung Galloping Horse sa kay Schubert na song, yun, that's all throughout the whole piece. Yeah. So, yun, you can, of course, it's up to you kung ano yung i-describe mo. If you are going to describe right there and then, or not, or maybe you're going to understate something or overstate something. So yun din. But I totally agree with everything that Sir Jed is saying. Thanks, Sir Jed. Okay. Yung itong verse ba to, generally ba malungkot ba to o hindi? Yun lang, sir. Yes. Sir, sorry, nawala ako, sir. Yung first Sir. verse, ba, is it generally malungkot? I think po, yes po, sir, malungkot. Okay. Kung ganyan rin lang naman malungkot, try to suggest to him na instead of having it sung in the major key, gawin Major. natin in the minor. Opo. Nag-iba na ang kulay. Opo.
Just a suggestion. Yes po. Depending on how he wants to end it, and then you prepare para nag-iba na, Mm-mm. di ba? Yes po. So yan, that's a possible suggestion na baguhin yung character nung nung verse. I don't know lang pagdating lang doon sa second verse. Kung ano ba yung second verse. Ang adlaw gasirak, ang lawg nagabanaag. Mm-mm. More on ano na po siya, parang positive na po. It talks about hope. Ang adlaw gasirak means Pwede rin, oo. Pwede rin. becomes major na po, pwede na po yun. Oo. Pwede rin na i-retain na niya ito sa major, pero since Opo. yun na nga, para lang nagkaroon din ng ng development in terms of the composition itself. Mm-mm. Maybe you start in a different key. Mm. Parang nasa E major pa rin siya, pero nag-start ka lang sa relative minor niya. Mm-mm. It gives that the impression pa rin na nasa E major, pero it's na different feel. It's Mm-mm. not, kasi nire-reserve natin yung E major for the chorus, di ba? Mm-mm. Mm-mm. Yan. Mm-mm. Tapos, dito lang sa gaano ba taas to? I suggest na pagdating dito sa yari ang akon nga kamot, maybe you can suggest to the composer to move to A major instead of staying in E major. At least alam natin na it's not verse 1, it's not verse 2, it's not the chorus. Mm-mm. Para lang maiba. Okay. In terms lang din of the writing, medyo kailangan lang ayusin ito kasi hindi mag-work yung maawa tayo sa pianist. Ganyan ang gagawin. Okay? It should be ako kasi I would prefer it written if written this way. Okay. Yan. Parang kita lang kaagad na this is 1, this is 2, this is 3, this is 4. Mm-mm. Okay? Yan. Yan lang. So, ganyan din sa melody. Sana din yung sa melody ma-adjust mo rin para hindi rin siya mukhang para makita siya. Mas madaling basahin din ng performer. Ayan. Pag ganyan, at least it's easier to read.
Opo. Hmm. Okay? Naku, sana ma-screenshot mo to para makita mo. As in, screenshot ko naman po. Okay, Sa sige. phone. Ayan. Mm. Tapos, ganyan din. Palitan mo siya ng it's easier pa rin to read it this way. Yan. Similar to what's on the what's on the melody. Mm. Yan. Okay po. Okay. Basically, yan lang naman. Thank you po. Mm. Ito lang. Ayan lang. Da, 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 da. Da, da, da. Mm. This one. Tan, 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 tan. That's easier to read. Okay? Okay? So yung transitions lang from the verse to the chorus, sana mas maklaro lang at hindi lang siya yung biglaan lang. And picture mo ba yon? Ito. Opo. Yan. And explore also the registers. Kasi masyadong nag-dwell lang siya talaga dito. Yung almost safe range. May mga, depende nga kung ano ang dynamic marking or kung saan ang highlight talaga ng pyesa, pwede mag-expand pa ng konti. Okay? Okay po, sir. Yun. So yung change lang of the tonality ng first verse to minor, E minor, that's a suggestion. Sa second verse, keep the original melody key, pero papalitan lang yung tonality. Siguro C sharp minor lang. Mm. Para hindi masyadong lumayo sa E major. Mm. And then, yung sa bridge, try doing it in A major. So maging kung ano yan, ganito na ang magiging itsura niyan. Ay, mali. Dito na lang mag-F sharp. Mm. Then, para lang hindi masyado lalayo, this is another possibility. Para lang, kumbaga, nag-iba na talaga siya. You understand? Opo. Ayan. Napicturean mo ba yon? Yes po. Okay. Yung sa bridge, napicturean mo din? Yung kanina. Opo. Sige. Opo, sir. Ayan. Yun, so, transitions,
choice of key and registers, dynamics and markings, kailangan klaro lang talaga siya. Ano ba ang target niya dito? Is this soprano, tenor, Di ko or di po nga. Siguro po high yung ano, voice? siya po kasi actually ano po perform din mismo. So Mhm. more or less binis po sa kanyang range po. Okay. Yun. Kasi, depende din yan eh. Kasi like, some composers would say na no, this song is for sopranos. Hindi pwede kantahin ng tenors. Mm-mm. So, iba din ang implication yan sa writing. Pag sinabi na, hindi, high voice lang yan. So, depende kung soprano or tenor, bahala sila dyan. Iba din ang magiging mode of writing ng accompaniment. Kasi, you have to think also na dapat ang accompaniment babagay siya regardless kung babae o lalaki ang kumakanta. Mm-mm. Okay? So yan ang kailangan mag-clear lang din. At saka sana malabel nga ng malabel sa beginning. Malabel sa beginning if it's high voice. Pag sinabing high voice, ibig sabihin this can be either soprano or tenor. Oo. Pero kung specific, then saka palang gawing tenor. Tapos papalitan ng yan. Okay? Okay po. Thank you, sir. Yeah. Tapos, tanggalin mo na itong mga pedal markings. Hindi na kailangan Okay yan. po. Ano po, sinulat ko po lang yun para sa MIDI file po. Kasi medyo dry po na walang pedal. Hindi, okay lang. Okay po, sir. Naririnig naman namin din eh. Mm-mm. Okay? So, tanggalin mo na lang yan para Okay po. mas malinis. And another thing also, make sure lang din na yung pagsulat, yung yung kumpleto ha. Like ito, dahil wala yung hyphen, adjust mo ng konti. Ayan. Okay? See, sir. Okay, sir. Yan. So, make sure lang din kasi tinitingnan din yan. O like ito, bakit nawala yung hyphen? Yun. So, adjust. Okay? Either adjust or ulitin mo talaga yung encode para lumabas siya ng maayos. Yan. Okay? Mga technical mga technical aspects na to. Na sana ay binabantayan din ng other composers. Okay? Thank you, sir. Yan. Tapos adjust mo na lang yung yung mga spacing, ganyan. Mm-mm. You're you're well versed naman with with music. So basta make sure that the for looks clean also. And as much as possible you put this is the first section, so section A, tapos sana ba yung this looks like another section, so that's section B. Hindi dyan. Yung adlaw, sir, I think. Yan. And then yung chorus dito. And so on and so forth. Okay, sir. Okay? Para din it's easier then for both the singer and the pianist na kung magkawalaan, alam nila kung saan tatalon. Okay? Okay po, sir. Yan. May questions ka ba? Wala naman po, sir. Okay naman po, sir. Okay. Okay, sige. Ayan, kung ganun, edi we're good. Thank you, sir. Okay. Thank you po, sir. Okay. Next. Next. Sino ba yung next? Next is ambaho. Yan. Share. Ayan.
Okay, sino ba ang writers nito? Hello po sir, ako po yung gumawa itong post po ng music. Okay. Ayan. Estrada. Wala dito ang writer mo? Ano po sir, yung writer po, matagal na po siyang nagsusulat. Okay. Ano po siya, nakita ko lang po siya sa page ng Ateneo, sa journal po nila. Okay. Sige. Okay. Ano lang, I'll go first sa sa technical aspect ha. Ba't ganito ang itsura ng dynamics mo? Ano ka talaga? Sibelius user? Or Yes, sir. Ayan. Ano po yung problema, sir? Okay po. Yan. Or baka lang siguro sa sa version ko. But you know that this is Control E tapos Control P. Okay po, sir. Iba nga po ata yung lumalabas sa akin. Oo. Hindi, baka ganito lang ang ginagawa mo. Baka Control E tapos P. Diretso ka lang P. Ganyan po, sir, ginagawa ko. Mali. Ano po? Yan, Control E. Another way also is Control E, right click sa mouse. Yan, lalabas yan dyan. Ayan dito mga shortcuts yung iba. Okay, sir. Noted po. Ako kahit na mezzo forte, Control E tapos Control MF. Yan. Para lumabas, ganyan. Okay? Para lang mas malinis, mas maayos. Okay po, sir. Thank you po. Ano pa? Night Song ito. Okay? This translation, itong English translation, if it's since it's not talaga, what do you call this? Directly, yung direct translation siya with Apo, sir. Kung una to ilagay, manggugulo lang to. Okay po, sir. Just Pero na lang. ano po yung lang po, sir? Pang guide po, for now. Pero lang, pwede mo yan ilagay sa first page with the text and the translation, ganyan. Para lang may, kung gusto mo na mabigyan ng guide ang, ang singer at performer mo. Okay? Question, paano mo ito ginawa itong 2 plus 4 over 4? Tagal-tagal ko na yan pinifigure out. Hindi ko ma-figure out. Hello. Naku, baka ang signal ko na naman ay nagwawala. Hello po, sir. Sorry po, sa note input po, sir. Paano mo ginawa? Punta po kayo sa note input po, sir. Okay. Ayan po. Tapos, Tama po ba? Check ko po sa Sibelius ko, sir. check mo. Sige po. Kasi, Tingnan po siya mismo, sir, kung saan po tayo naglalagay mismo ng metro. Parang okay. meron po doon default. Then, ang ginagawa ko po, direct. Ayan po, sa numerator po, nilalagay ko lang po mismo 2 plus 4. Try ko nga. Ay, Ganyan po. Tapos, yan, kayo na po bahala sa... ang galing! Ayan po, sir. Wala, yun lang pala ang solusyon. Diyos ko na nagpakahirap pa kaming leche. Yan lang pala yan eh. Ba't hindi mo tinanong si Sir John kung mag-aaral ka sa kanya? Wala pa ito! Joke. Hindi pa ako nagsisibelius noon. Angkor pa ang gamit ko noon, mas luma. Okay. Teka, subukan nga yung... Ay. Kaso hindi ko masulat yung 1/2. Pagka 1/2 na po ata, sir, may gagawin na pong may mga computation na pong gagawin. 2.5? Ayaw ng point eh. Oh, well, anyway. You can figure that out later. Okay, thanks for that. At least ngayon alam ko na yun lang pala, Lens. Oh my gulay. The things that Okay. Let's listen lang to a couple of parts.
para lang ma-review ko ulit, ma-refresh ko ulit ang memory ko. Okay. Ay, ano ba yung napindot ko? Sige. Wait. Wait lang. Yun. Okay. Eto lang. Melody is doubled by the piano. Ano ang reason mo? Para po mas clear po yung melody line. Okay. Ang danger lang kasi dahil alto, low voice pa, baka mas mapakinggan ang melody, especially pag nagdo-double. Especially pag nagdo-double siya an octave above. You have to remember na pag may doubling na nagaganap, yung nasa taas ang naririnig, hindi ang naririnig yung Okay po, sir. Okay, so baka you might want to reconsider that. And personally, I think baka mas effective pa siguro na wag ka na mag Double po, sir. melody. Oo. Either you create a counterpoint or you just do a harmonic support. Okay Okay? po, sir. Tapos ito yung sinasabi ko katulad nung sa piece dun sa naunang entry kanina na pagdating dito, sabay naginto, wala nangyari. So parang sana may something. Yan. Na siguro may extension or what is the chord? Something ganon. An echo po, sir. maybe, or a short the please somewhere para lang a short accent, Okay po, sir. something ganon. Para lang hindi siya nag na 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 na. Actually, sir, ang concept ko po siya para kasi pong lullaby. So, malambing po. Pero, yes po, Yeah, take it po. yeah, even if it's a lullaby, well, kasi ang lullaby, wala masyadong gaps in between. Like, tuloy-tuloy siya, di ba? Apo, sir. And the reason kung bakit parang yung ganyan ang lullaby is, hanggat maaari, tuloy-tuloy siya, para by the time na matapos kantahin, tulog na yung yung kinakantahan mo. Okay? Eh kung Okay meron po, sir. yun lang, it's just that gap lang that and for a lullaby, there has to be a semblance of something regular. Kasi if bigla ka, like dito, nag 2 plus 4 ka bigla, so nag 6 counts ka, syempre yung kinakantahan mo, napapansin niya, parang iba ang bilang or something. There was something not the usual. So instead na matutulog siya, papakinggan niya. Ganon.
Actually, sir, ang concept ko po din parang gusto ko pong freeform po siya as much as possible. Chant like po. So, ang Mhm. chant Okay. po, di ba, parang wala po siyang ano mismo, metro po. Ayun po, yun na po yung naisip kong concept po, sir. Kaya po siya, parang gusto ko pong offbeat din po. Pwede naman din. Yun lang, yung yung issue ko lang is yung ano, may nag-static, may Okay huminto po, sir. lang. Ano, hindi naman sa ano, parang yung sa Baroque na lahat ng little beats or little counts ay punuin mo. Pero yung maramdam, hanggat maaari lang, hindi lang maramdaman sana Okay na po, may sir. huminto. Thank you po. Siguro pwedeng tumuloy lang. At least may isang tumuloy, so hindi siya Okay po, napuputol. Thank you po. Okay. Hindi ba ito din masyadong malaki ang range for an alto? Malaki po Kasi yung range talaga. Ang worry ko lang ito ito yung Yes, po. pinakadulo, sa pinakadulo pa. Yes, po. Mag-ii. Baka hindi lahat ng mga Many po. altos ay may low. So, pag ano din Yes po, consider sir. mo rin Kasi yan. parang ang napapansin ko po lahat ng mga songs parang laging mataas po. Ang ginawa ko po alto din, pinakamababa naman. Parang iba naman po. Yun lang po yung naisip ko po. Okay. Sige. Yan. Nasaan ba yung part na alalay lang dito sa octaves Okay po, sir. mag-ano lang yan, agaw-agaw pansin lang yan. Okay? Lalo na pag ito, ang Ayan daming na po, sir. Ayan na po, sir. Ayan na po. Ayan po. Ayun. Basta as much as possible, kung nasaan yung melody, hanggat maaari, walang nangyayaring accompaniment dun sa area na yun. Okay? Okay po, sir. In a way, parang tama yung okay naman yung ginawa mo dito. Pero baka kailangan mo magbawas dito. Okay po, sir. Kasi ang kapal niyan, makapal yan, nandito siya. Okay, yun nga po, sir. Okay, tama. Baka matabunan, gano'n. Actually, sir, may gusto po akong sana babaguhin ko na po sana yung part 10. Ang gagawin ko po siya parang chance music na po. So, i-improvise po yung pianista dun sa part na yun kasi ang point po nun parang kulintang po dapat siya. Okay. Kasi po yung melody line ko po, scale po niyan, kulintang scale po siya talaga. Tunog Chinese lang po. Pero yun nga po, kulintang scale po yung ginamit kong melody line. Okay. Sige. Yun lang. Other than that, wala naman akong not so much of an issue aside from the range lang. Of the range of the singer. Baka it might be too low. Okay, yun nga po, sir. Either, ano bang highest note? Redin po yung highest note niya. Dahil sobrang lawak nga po dapat ng range ng alto. Re. Medyo yan, medyo Mataas po for alto. Medyo mataas for alto. And may instance ata na mahaba-haba ang value. So, try to find a way lang. Okay? Okay, Pag-aralan mo lang. Okay? Pag-aralan mo lang din. Kailangan lang i-adjust lang ng konti. Okay po, sir. Or, gawa ka ng Ocean note. Pag hindi abot ito, Okay po, sir. Okay po. Mas gusto ko po yun, sir. Sige pa. Para at least pag nakita din ng performer na may Ocean note, pwede ako dyan. Sige, go. Yan. Kasi Po, sir. masyado mababa, wala ako niyan. Okay po, sir. Okay. So yun. This is very interesting actually.
I'm curious what you will do ngayon na sinabi ko na tanggalin mo yung dobling ng ng Okay melody. po, sir. Okay? Kung ano ang gagawin mo diyan. Hehehehe. Okay po, sir. Hmm. Ano ang unang association lang dyan ay Pasko. Okay po. Actually, stars po, yan po tawag ko, sir. Star team po yan. Ang gusto kong tawag po dyan sa team na yan. Baka may babaliin ka lang. Kasi ang medyo mahirap din is kung hindi pala yan ang intention mo, pero ang dating ng ordinary listener iba. Hmm. 'Yon. Okay po. At pagpasok na ng song, ay hindi pala 'yun, akala ko pang ano 'yan. Eh di masisira na yung nila, yung train of thought nila pag narinig yung first few words na ay hindi pala Pasko, akala ko Pasko. Okay po, sir. So siguro pwede mong i-swap lang or something. Okay po, sir. Yun, nawala na. Hindi na siya very Pasko. Okay, sir. So ano bang ginawa ko? Hindi ko na maalala. I-playback niyo na lang i-playback niyo na lang yung video. Okay po, sir. Para makita lang. 'Yon. Okay? And Okay po, sir. aside from that, at first glance, make sure lang na always make it a point na on the first system should be complete. Okay po, sir. Yung kasama po yung voice. Yan. Para lang at least unang tingin, makita ka agad na, okay, itong instruments flat. So, yan. Dito ka na pwede mo na tanggalin yung voice Okay kasi po, sir. nangyayari. Okay, yan. Okay, pero yung first system should be complete. Okay po, sir. Okay, Docs? Okay po, sir. Thank you po. May other questions ka pa? Okay naman po, sir. Yung dulo po pala, sir. Hindi, alam niyo po yung last the video po nating napakinggan. Yung parang naka-box po yung nota, then may arrow po. Oo. Hindi ko po alam kung paano po siya sa Sibelius, pero dapat ganun po yung dulo. Naka-box po dapat yung magkakasama po yan eh. Ito. Opo, naka-box po dapat siya, then naka-arrow po siya. Ngalang, figure out po kung paano po mag-notate ng ganun sa Sibelius. Wala, drawing talaga yan. As Drawing in, po. mag-drawing ang box tapos isang linya. Arrow po. Oo. Okay Ganun po, lang. sir. Ganun lang yan kasi hindi naman siya although this is okay. This looks okay. Okay. This is fine with me. Maglagay ka lang siguro na Tuloy-tuloy pa po siya sana, sir. Di pa po sana sa tapos ko. Tuloy-tuloy po. Sir. Hindi, maglagay ka lang ng saan ba yun? Yung mahabang fermata. Okay po, sir. Saan ba yun? Yung box. Ito. Okay po, sir. Lagay ka lang ng Pero sana yan. Kahit nakaganyan lang yan. Understood na i-sustain pa yan ng Okay po, sir. Thank you po. Or pwede rin ganito. You can do it this way. Wait. Mas madali na ganyan para masulat ko. Sure, Jed, yung natin time element. I think Yeah. Okay. Yan, ganyan mo na lang, niente. Tapos may ganyan. Okay?
Okay po, sir. Sir, tama po ba yung sa alto po, yung pinaka-lowest, ano pong lalagay ko rin po? Niente rin po ba, sir? O hindi po. Ano po yung lalagay ko din sa alto po, yung lowest? Ayan po, sir. Gusto mo ba i-extend ang alto niyan? Ay, hindi po, sir. Yung sabi niyo po na kung hindi po abot, kung ano lang po yung abot. Ossia lang. Ossia lang. Kunwari, Okay po, sir. ano, ay, mali. Ay, Diyos ko dahil. Ay, kasi nasa baba yung keypad. Kunwari lang, ganyan lang. Okay po, sir. Okay, sir. Para lang at least makita na okay, there's an alternate note kung hindi kaya yung baba. Okay, sir. Thank you very much po. Thank you so much po. Okay. Sige. Dami ko po natunan. Thank you po, sir. Thank you so much po. Picture mo? Apo, sir. Alam ko na po yung gagawin, sir. Okay, sige. Naka-note naman po. Thank you, sir. Sige, next. Next is Abyang Pinalangga. Sir, si Dwight po, Dwight Doctora is naka-data po, sir. Okay. So, nawawala po siya every 3 to 5 minutes. Kawawa naman. Kanya ba ito? Daming windows na nakabukas. Abiyang Pinalangga po, sir. Yan. Okay. Nandito ba yung writer? Nandito ba si Dwight? Sir, yung nawawala-wala. Actually, kakapasok niya lang, tapos in-accept ko, tapos nawala na naman siya. Unahin ko muna si Yeah, maybe we should do that. unahin ko muna yung isa. And para we can give time for for Dwight. Okay. Nasaan yung isa? Si Kailong Pugad. Ako, mahirap to. Okay lang, tatawagan ko na si Dingdong mamaya. Mahirap to. Mm, Wait, nasaan na ba yung share? Yan. Nandito ba yung composer? Narito po. Ayan, okay. Ano lang kasi feeling ko this was encoded based on how it was played. Kaya mukhang madumi. Opo, pang-playback lang yan. Mukhang Oo. madumi. Kung So, ako, susulatan ko na lang eh. Hindi, yan lang naman. Like ito, tatanggalin lang yan. Kasi automatic na mamagicin yan ng pianista. Ah, Okay? So yun lang, just medyo bago-bago ako sa Sibelius eh. okay lang. Magpatulong ka, madali lang naman eh. Okay. Meron tayong in-house na pwedeng tumulong. May parang engraver. Yes, pero I suspect na since you're a composer and I think you know what you're doing, kailangan linisin mo the most that you can. Tapos pwede kitang i-put in contact with si Sir Argil Resurrection. Siya yung dito sa Iloilo. Anyway, we'll talk more about that. So go ahead. Naging estudyante ko ba yun? Hindi ko alam. Pero hindi yan Ilonggo, no? Ilonggo, sir. Taga dito. Sa ano yan? Nagtuturo dito yan sa conservatory sa Iloilo. Baka yung nag-APEC kami noong 2015. I Baka. think. Hindi ko na maalala. Baka. Anyway, shorten some spots. Ano ba yung sinabi ko dito na masyadong mahaba?
Ah, like ito. This segment lang. Anong bar number to? Bar 48. Na-share ko na ba? Hindi pa. Ayun, na-share ko na. Yan. Sana itong 10-16, you can find a way to respell this. Yeah, siguro lagyan ko ng ano, Oo. 3 plus 2 o 3 Hindi, plus 2. I think this can be ano. Wait lang ha. Yeah, yung grouping niya 3 plus 2 na 8 notes eh. Pero yeah, hindi ko alam sa Sibelius kung paano. Ngayon ko lang Baka mas nalaman. madali siya na 5-8. Or 5-8 siguro. Mas madali siya na 5-8. Ay, yung ano, yung dotted ano 8 notes, yun nga lang. Ta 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 ta. Hindi, magiging ano na yan? Ta ta Beamed. ta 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 ta. Actually, pwede siyang 5-4. Mm. Pwede siyang 5-4. It will look like this. Ay, mali. Bakit ayaw mag... Ay, mali. Sinara. B pala. Yan, ganyan na siya. Mm. Pam, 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 pam. So, ano mo lang to. I-reconfigure mo na lang ito. 5-4 is easier to read eh. Rather, kaysa 10-16. Mhm. Sige. Okay. This one lang. Yung preparation lang for that, I think, maybe this is a bit, maybe tanggalin mo na to, you go na directly to this one. Mm. Kasi parang this 4-bar preparation might be too much for this one. Opo. Okay? Tapos sa sa B flat. Ito, yung Joshua, ilapit mo yung mic pag nagsalita ka. Pag minsan lang mahina. siguro diretso na siya dito. Yan. Instead of having that, yung break na medyo mahaba, ganyan mo na lang. Fermata. Okay. Yung ganyan.
Mataas to ha. Siguro, lagyan natin ng, lagyan ko po ng Aussie. Pwedeng Aussie or pwede rin naman ng ganyan. Hindi, kaya da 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 Okay na po to. Na volume. Yeah, that's okay. That's fine. Okay pa. Yes. Ay, mali. Huwag ka na mag-formata dyan. Magtenuto ka na lang. Yun nga po yung gusto kong gawin kaya lang walang tenuto function ng Sibelius. Meron! This one! Yung marking pero yung ilalagay ko ng text tapos hindi siya all the way. Ay, hindi. Hayaan mo lang. That's Sibelius eh. Yan. Okay. Ito, dito sa keypad, may mark na tenuto na symbol. Nilalagyan ko lang ng text na tenuto tapos I think the singer would understand na yeah. Pero ito, this symbol is also enough. That dashed line. That's it. That's enough na. Masyadong tanggalin mo na to. Diretso mo na yan dyan. Oo. Parang Tchaikovsky. Ano ba talaga ito? Itong ending na to? What is this ending? Bakit meron ka pang tigil-tigil? Ganon. Parang ending. Parang lang. It's like a callback yung mga It's like a callback yung ginawa ko sa second section na may mga breaks, yung may minor second breaks sa Okay. Hindi kasi kung meron ka pang ganito, this should not sound definite. So pwedeng tigil-tigil. Pwede siguro kung ganito. Kailan po yung after the run, the most natural point where the hand will go, it will be the yung octave na G. So either pwede ko pong lagyan ng 8 note na lang yung G sa dulo na staccato or hindi kasi ang very misleading it can be misleading kasi may crescendo ka pa going to hear eh. So at least if there's something abrupt na biglang tigil up. Mas mas ma-justify ito. Kasi pag ang magiging tendency diyan kung maglalagay ka ng G diyan, akala ng audience tapos palakpakan. Lana, hindi na maririnig yung taga-dagadam. You understand? siguro. That's one aspect that you also have to consider. Okay? Picturean mo para at least may ka, pang reference ka. Or you can try it out also. Okay? Or something to the effect lang na kasi ito hindi at first glance para talagang this passage seemed off. Okay? Kasi ito talaga ang natural na prestissimo possibile ang nilagay mo pa tapos biglang nag-quiet. Okay? Saan ba yung part na nagka-clash? Nakita ako na may nagka-clash. I think it's this one.
Ba't hindi na tumutunog yung taas? Ayun, no, natuto. Hala, saan ko ba nakita yung clash? May nakita akong clash eh, kaya nga sinulat ko dito eh. Some clashes need to be cleaned up, not necessarily make it too clean, but at least the notes that should not be there should really be removed. Check mo na lang ha, maybe because of this is because of yung pagka-notate lang. Kasi parang in real time ata ito. Kaya ganyan na nagiging itsura siya. Okay? Anong voice ba ito? Is it soprano, tenor, or high voice? Generic. High voice. Yeah. Okay, so you have to label that the beginning. Okay? Para maging clear din na okay, it's really for high voice regardless if it's soprano or tenor. Okay? Basically, okay naman yung okay naman yung ginagawa mo dito eh. Just really clean up lang na just really clean up lang the writing. Kasi parang baka masakit basahin sa mata. Okay? And reviewin mo rin yung mga ibang spots na yung puro accompaniment lang. Kung kanina sinasabi ko na majority sa inyo ay walang transition, ito naman parang nasobrahan ng konti. Konti lang. Trim lang ng ng certain spots para lang mas tight lang siya. Okay? Yan. May question ka pa? You have specific questions? Wala naman po. Okay? Yeah. Yes, go ahead. Yung sa sa overlapping voices po sa Sibelius, paano ko po gagawin yan? For What do example, you mean overlapping? Sige, for example, may passage ako sa bass clef na gusto kong i-extend sa sa treble clef. Okay. Instead of, parang switching clefs in the same stuff. Parang ganito. Nakikita mo naman ang Sibelius, di ba? Apo. Go to note input and then below. Ayan, lumipat na. Okay. Ayan. Ang problema lang dyan is pag may mga ganitong markings ka, like yung mga slur, medyo iisa-isahin mo yan. Yun lang ang downside niyan. Pero kung ako lang din, well, depende rin eh. Most of the time talaga ang ginagawa ko, I just change na lang the clef. Para at least wala na akong gagalawin. Yung clef na lang. Mas maganda yung isa kanina, ginawa mo, Sir Ben. Yung Yung binaba mo. Yeah, kasi nung binasa ko to, I was trying to play to the piano. Ayan, Tapos medyo maganda nga pag ganyan. Pero yun na nga, ang contention ko is itong slur na to, pag nilipat mo yan sa baba. No. Yung sinasabi ko mas maganda yung ginawa mong nilipat mo sa baba. Yan. Yan, mas okay yan sa akin. Maganda nga siya. Maganda nga siya, kaso itong slur na to will give you a headache. Kasi ibig sabihin, iisa-isa mo yan, gagalawin mo, ganyan. Okay. Just just giving you lang the pros and cons if you change clef or if you transfer the note to either clef. Okay? I think Sir Jed,
there is something to be said about kung ilalagay mo siya sa baba like what you did, ibig sabihin isang unit siya with the left hand. Pero kung if you're trying to make it like a different voice, then yung what's currently now yung notation ngayon is better. So I think parang nagsasabi talaga siya ng function niya pag tama yung pagkasulat ng ng notation. At least sa akin, whenever I learn a score, the notation is very, very important. Yeah, well, thing is po, gusto ko pong bawasan yung ledger line sa baba para Yeah, hindi yung pa, readability. Yeah. yung readability niya. Yeah, sige. Yun. Well, I will contend din na yung readability is not just about clefs and anything, but yung clarity ng function ng elements mo will actually make it more readable. Because of Tapos clarity. tanggalin mo na tong pedal marks. Ang gulo-gulo, Yeah. pampagulo lang yan. Yeah, that's just for playback po. Makikita naman yan ng ng pianista eh. Yan. Okay? Ano pa? Other questions? Wala naman po. Okay. Sir Jed, we have, Sige. I don't see Dwight. Thank you. I don't see Hindi Dwight. makapasok. Parang hindi siya nakapasok. Monique, do you have any update? Or Chara? Isingit na lang natin kung saan siya pwede masingit. Pag ganun. Okay, yeah. Anyway, we have 7 minutes left before mag-start yung next Ayan si Monique. Sir Clem, Yes. will it be okay if i-record na lang po if there will be revisions tapos papanoorin niyo na lang po or Well, we're not gonna go over his work sige po. unless nandun siya. Pero I think we can find another way to communicate with her. Kasi the next session na rin tayo eh. Okay lang, Sir Jed? Yeah. Yeah. Kasi kailangan niya iba pa rin yung marinig niya, makita niya. Sige po. Kailangan niyang ganyan. Hanapan na lang ng as in data lang talaga ang meron siya. Wala siyang pwedeng gamit sa bahay or sa kapitbahay. We'll try to ask him, sir. Yeah, Sige. we'll talk more about his situation later. Let's maybe we can have iba pala yung natin, yung link sa next session. Yes. Okay. So we can end this. Pag-propose muna. Oo, sige. Palabas mo na ng mga mukha ninyo, mga Ay, nga pala. Monique, tayo, mag-photo op. Sige, go sir. Could everybody please open your... Ready na? All right. 3, 2, 1, smile. One more. 3, 2, 1, smile. Ayun, maraming salamat po. yan. Si Sino yung nakita Joshua mo ba? yung address na UST? Hello, ako po, sir. Okay, ikaw. Ay, hindi pa po ako, sir, graduate. Okay. Compo major ka ba? O- Yes po, sir. Corporate. Okay. Kanino ka naka-assign? Sir, Din Africa po. Kay Sir Africa, Antonio. Gagraduate ka na ba? Hindi pa. Yes po, graduating na po. Graduate na kayo. Apo, sir. Graduate na kayo. Yan. Alright, papatayin ko na to. Sorry. Okay. See you in the next Thank you so much, session. sir. Yeah. Okay, Rox. Sige po, sir. Alright. Thank you po, sir. Basama. Bye.